Nakakatakam yung mga luto nila, guys. Ito, may puso pa ng saging. Alright, alright. Ayan, may luto pa pala sila, yung mga sir natin yan. Yung mga zero. Ito yung menu nila, oh. PNP, BFP Bugay, yan, oh. Crab fire, direta, alright na, alright. Sigurado mag-aapoy ka sa sarap nito, yan. Yan, oh. I love Philippines. Ito, yung mga magigiting naman na mga sundalo natin, yan, oh. Crab bigado. Oh, diba? Ayos, oh. Daming pampulutan nila mamaya, oh. Alright na, alright. Ito, daming mga sinampalukang ano yan, kajelko limango. Alright, alright, ah. Ay, ano pala to, menu ng mga kajelko yan. Kaya kajelko limango pala yan. Asim nito sigurado. Pwede na pala mag-take out. Okay. Sige. Ayan, tinanong ko si madam kung pwede na mag-take out. Yung daw niya sa Tuwegaraw. Ito, ang sarap po. Crab curry. Yan. Ay! Hello! Against the light ko dyan. Ayan, yung friend natin dito sa Bugay. Ayan, alright. Si Madam RC. Ayan guys, so magte-take out daw tayo mamaya ng isang platter. Isang platter.
si Madam. Maraming salamat sa pagkakataon na to guys na nandito kami or nandito ako. Nag-cover ng Crab Cook Festival dito sa may Bugay. Ayan, so gusto ko din pasalamatan si Madam RC dyan sa Bugay. Maraming salamat sa pag-iimbita at sa pagbibigay ng details kung kailan talaga gaganapin yung Crab Festival. Madam, maraming salamat. Nasulit yung pag-absent natin sa trabaho kasi kita natin kung gaano kasaya at saka kaganda yung Crab Festival dito sa Bugay. Ganito pala kasaya, ganito pala kaganda at saka karami ng crabs. Alright. At saka yung statue ng malaking crabs. Ang ganda, ang swabe. Nagpapasalamat din ako sa Pong May Kapal. Ayan, na-experience ko ng maayos at saka maganda itong Bugay Crab Festival for the first time. At saka sa aming Grindia, maraming salamat din sa Tibay. Maraming salamat. Alright.